guys, eto na yung araw na sinabi ko na lalagyan na ng tubig to. Bali, andun yung gauge niya, yung white doon, hindi na dapat aabot yung tubig doon para pag tumampisaw ka, hindi siya mag-overflow, hindi siya lalabas yung tubig, sayang naman. Kaya ayun yung gauge niya. Ewan ko kung anong oras to malalagyan, so tinutulungan nila ako. Ginagamit ko yung faucet at saka sila naman ay nag-iigib ng timba-timba para ibuhos dito. Hindi ko alam. So, baka mamayang hapon mapupuno na to. Sabi nga nila mahirap daw magigib. Pero gusto nila mag-swimming di magigib sila, di ba? Ayun, tara.
guys, eto na yung araw na sinabi ko na lalagyan na ng tubig to. Bali, andun yung gauge niya, yung white doon, hindi na dapat aabot yung tubig doon para pag tumampisaw ka, hindi siya mag-overflow, hindi siya lalabas yung tubig, sayang naman. Kaya ayun yung gauge niya. Ewan ko kung anong oras to malalagyan, so tinutulungan nila ako. Ginagamit ko yung faucet at saka sila naman ay nag-iigib ng timba-timba para ibuhos dito. Hindi ko alam. So, baka mamayang hapon mapupuno na to. Sabi nga nila mahirap daw magigib. Pero gusto nila mag-swimming di magigib sila, di ba? Ayun, tara.